Lodi Kids, mga kanting. Meron tayo dito ngayong i-update na binigay sa atin ng mixer. Itong mixer na to ay old model. Bibigyan ko ng tips paano linisin. Bubuksan natin to mga Lodi Kids. Sa mga gustong makita kung paano siya buksan at linisin, try natin i-ano sa inyo, demo. Pero bago ang lahat, shoutout sa 358 subscriber. Sana lagi tayong okay dyan. Ngayon bubuksan natin to at i-ano natin kung anong ano to. Ito pala mga Lodi Kids, bali 12 channel mixer. Yan, old model. Bigay sa atin ng ating buting kaibigan sa taga City Hall lang din. Shoutout sa iyo, idol. Ito ay lilinisan ko po sa araw na to. Itong topic natin sa araw na to. Bubuksan ko yung bawat channel niyan, lilinisan ko po yan. Pero magsisimula muna ako dito, tapos isa-sound check ko rin tong bagong nakuha na boss sa online. Boss na 151 ata to. Yan, 151 150 watts. Yan, sa mga nagbabalak mag-avail ng ganito mga Lodi Kids, boss. Nakuha ko to sa online ng 500 second hand. Yan, na-hunting ko to. Kaya sa mga magbabalak mag-hunting na ganito, paunahan lang kasi to eh. Isang peraso lang mga Lodi Kids, pero may kapares naman yan. Ibang ano nga lang, ibang model, pero pwede na ipares. Maganda to pang mid-range, saka sa pang mid-range lang sa bahay. Bali pang bahay nyo lang to. Makikinig kayo mga YouTube yan, gamit ito. Mga Lodi Kids, mga Lodi Kids, ito pala yung gagamitin natin. I-spray ko to sa mga ano nyan, mga pihitan. Ito pala yung anti-rust spray. Yan. Ito dati nakuha ko lang sa motor to eh. Sa motor ko nung dati, binenta kong motor. Ito, maganda to panlinis dyan mga Lodi Kids, sa mga ganito. Ito rin yung in-spray ko dun sa dalawang processor, saka yung sa pihitan ng amplifier ng Lexing. Ayan mga Lodi Kids. So, ito, kung gusto nyo nang malinisan kung ano-ano mga bagay-bagay nyo dyan sa bahay ninyo, ito. Pwede siya sa mga kotse, ayan, sa bike, sa padlock. Anti-rust spray lubricants. Ayan, ayan, para may idea kayo mga Lodi Kids. Ito lang naman sa akin eh, mga sinishare ko lang para meron din kayong matutunan sa mga vlog natin. Bubuksan ko na yun mga Lodi Kids. Ito mga Lodi Kids, maganda tong mixer na to, old model, malakas to eh. Medyo original pa ang mga pyesa nito mga Lodi Kids. Kaya kapag may makikita kayong ganito, yung mga ganyan na old model, kung maganda-ganda pa, titesting nyo naman kung bibili kayo sa online. Yan, kunin nyo na kasi maganda to mga Lodi Kids. Yan, isa-isa lang mga Lodi Kids. Pero dapat bago nyo baklasin to mga to, pipicturean nyo muna. Ayan na tips, step by step pipicturean nyo, kasi baka mamaya magkamali kayo ng balik nito. Ito lang mga ganito mga Lodi Kids, madali lang yan, hugutin nyo lang yan. Minsan matigas yan. Ayan ayan, hugutin nyo lang yan, pero picturean nyo muna. Pag di nyo pinicturean yan, magkakaiba-iba yan. Mahihirapan kayo magbalik mga Lodi Kids. Picturean nyo muna mga Lodi Kids para hindi kayo mahirapan magbalik. Kasi pag yun nga sabi ko, ito natatanggal lang din to. Ayan pero hilera nyo lang siya na maayos. Yan, hilera nyo siya. Ayan ganyan pagtanggal yan mga Lodi Kids, para pag inangat natin mamaya yan, suwabe-suwabe yan.
Ayan, may mga dumi-dumi na, gaya niyan, babrasin natin yan. Ito ang gagamitin natin yan, mga Lodi Kids. Yung 1/2 na brush lang. Pinaplaster natin ng maigi. Ayan. Ayan na, nagsisianuhan na yan, mga Lodi Kids. Hindi siya nakalak Medyo may kaanuhan din to, dapat tsaga-tsaga lang yan, nalaglag na. Ba na. Dapat dito pipicturean mo. Medyo matigas. Pag hindi kaya masyado mga Lodi Kids, gamitan nyo ng plies. Plies ang gamitin nyo para medyo magandang ano nya. Yan diba? Isa lang. Tanggal na siya. Dala rin sa paisa-isa yan mga Lodi Kids. Ayan, dudumi Ayan, kailangan natin ano yun yan. Ayan, matigas na isa. Dapat dahan-dahan lang. Ayan, Ayan mga Lodi Kids, ubos na sila. Ngayon, ito naman, yung tornilyo sa taas. Mga tornilyo naman. Tatanggalin natin yan. Ayan magandang tanggalin. Yan. Sandit lang ito, malilinisan natin ng gusto ko. Sayang din kasi ito mga Lodi Kids pag masisira. Mahal din ng ganito pero bira na lang mga kabili nito mga Lodi Kids kasi nga old model na to. Naka-plaster lang sila lahat mga Lodi Kids. Pinlastar ko na maayos. Kumbaga inayos ko pag hanay-hanay sa kanila para mamaya pa nagbalik hindi na ako mahihirapan. Yun po mga technique dyan mga Lodi Kids. Yan Lodi Kids, huwag niyong kalimutan, meron pa yan sa gilid na tornilyo. Ayun meron pa yan dyan. Yan meron dyan, meron pa dito. Ito yan kasi hindi nyo maiaangkat yan pag ano yung tornilyo yan mga Lodi Kids. Hindi pa pala basta-basta rin pag natanggal nyo na. Ayan, nakababa na siya. Kailangan pa pala mga Lodi Kids, tatanggalin mo pa to. Ito, yung mga parang tornilyo dito. Ayan yung may bakal na yan. Kailangan nyo matanggal lahat mga Lodi Kids bago natin may ano yan. Tapos try ko na yan ng plies kung kakayanin. Yan mga Lodi Kids, hindi kasi siya umangat pa. Ayan, hanggang pa yung pinaka ano nyo. Ayan medyo original siya mga Lodi Kids. Brown board yan Maganda ng pyesa sa loob. Ayan yung kaganda yung mixer na yan mga Lodi Kids. Ayan mga Lodi Kids ayan mga Lodi Kids ayan lumulubog na namulol na naman, yari na naman tayo na ito. Ayan mga Lodi Kids, lumubog na kasi ito. Ayan tinanggal ko na to. Ito yung sinasabing sa inyo, pag natanggal na to yan, dapat yan matanggal nyo rin yan mga Lodi Kids. Pag natanggal na yan, matik na yan mga Lodi Kids. Tuloy-tuloy na yan medyo ingat lang tayo mga Lodi Kids kasi maselan din itong volume na maganito kasi pag nagalaw nyo yan pwedeng may maputol dyan sa loob. Yan mga Lodi Kids. Ito mga Lodi Kids grabing dumi yan isang yan grabing dumi yan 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 pwede mo na taniman na naman ng kamote yan. Yan ang ano ko dyan, kaya binaklas ko yan para maganda na smooth na yan. Pag ginalaw mo medyo magalit na wala naman sa crack pero mahirap siyang i-push na ganun mahirap din siyang ipihit yan. Kaya medyo linisan natin dito. Primer ko muna yung basa na medyo maligamgam na basa, hindi yung maligamgam na mainit yan, parang malig na basa lang yan. Punasan niya yan mga Lodi Kids para medyo mawala-wala na yung mga unting dumi niya para gumanda na siya mamaya.
Kasi testing natin yan mamaya eh. Kung sakaling abutin pa tayo ng ano. Kasi sa dami nito, ito lang muna. Kasi busy tayo sa araw na to. Bukas sa Burautan tayo mga Lodi Kicks. Mambuburaut na naman tayo sa Carmen Planas. Titingnan natin mga bagong latag doon. Yan, shoutout sa mga nagpupunta ng Carmen Planas. Paiba-iba kasi yung mga ano yun. Bukas may lalatag din ako na bagong mga panlatag dun. Para kung sino man yung mga katipo, ayun, kanya na. Mura lang naman kami magtinda mga Lodi Kicks eh. Ayan. Medyo matigas tong isang to. Ayan, mga Lodi Kicks. Tapos ko na siyang mga baklas to mga to. To. Ngayon, ipunasan ko muna saglit. Para mamaya. Maganda na siya. Naangat ko na yan, mga Lods. Yan, mga Lods. Ayan ang itsura niyan. Patong ko muna to dito. Oh, ayan mga Lods. Oh. Ngayon, malilinisan na natin siya ng maayos. Medyo nakapatong lang pala to mga Lods. Mga to. Ano, ang ganda ng ano. Pesa niya, oh. Solid. Madumi nga lang. Yan ang ini-sprayan natin mga Lods. Yung mga dito lang, linisan na rin natin. Yan, ang ganda ng board oh. Hindi naman tayo expert dito sa ano eh, sa mga pyesa. Pero sa ano, yan, medyo ano tayo dyan. Yan, nakikita natin yung ano. Yan mga Lods. Kita nyo na yung loob ng mixer. Yan, may pagka-original to kasi brown. Ngayon kadalasang green. Saka lalaki ng ano nun oh. Yun yung capacitor nun. Yun, kaya medyo malakas din to eh. Sayang din mga Lods kung babaliwalain lang natin to. Sayang to, malaking bagay sa atin, binigay sa atin ng ating kaibigan eh. Yan, linisan na natin to mga Lods. Yan, na-sprayan na natin to mga Lods. Yan, napunasan na rin natin. Para hindi siya ano, yan, hindi siya masyadong madumi, para maganda na rin tignan yan. Dito naman sa kabila, brushin lang natin yung medyo alikabok, pero dandaanin lang natin, baka may mano na pyesa. Yan mga Lods, may mga sulok-sulok. Yan o, may mga alikabok pa yan mga Lods, gaya nun o. Yan, tanggal na. Ayun. Sayang. Medyo dandanin lang natin mga Lods. Mga Lodi Kicks. Ayan o. Nakapit yung mga alikabok na sa loob eh. Ayan, medyo maganda-ganda na siya o. Hindi na siya medyo ano. Ayan mga Lodi Kicks, tapos na. Natapos din, medyo tinatagalan din ako dito. Mahirap palang ibalik basta-basta to mga Lodi Kicks. Kaya dapat pipicturean nyo bago nyo i-open. Yan, isa-sound check na natin siya. Nakahanda na rin yung amplifier dito mga Lodi Kicks. Lixing, saka yung ano, audio line na player maximizer. Ito ang gagamitin natin, itong Boss. Itong Boss pala mga Lodi Kicks ay 150 watts. Ito namang isa 250 watts. Hindi sila pantay pero yan ako lang dito. Yan. Medyo in-unbalance ko na para medyo hindi siya ano. Pero kaya naman nila yan, ano na yan, mixing na yan. Yan, sound check natin mga Lodi Kicks. Hindi na natin ang volume. Quality sounds po yan mga Lodi Kicks. Ayan. Kahit maliit yan, maganda yan boss mga Lodi Kicks. Kaya pag may nakikita kayo nyan, kung kahit 500 pesos kunin nyo na. Maganda yan, pambahay, pang kanta-kanta. Depende sa watts mga Lodi Kicks. May mas mataas pa na watts nyan.
Maganda tong ano na to, equalizer na pang ano lang, white outdoor, kahit old model na siya. Ayan. Nasa channel 7 tayo. Dagdagan natin ang volume mga Lodi Kids. May gain din yan. Tapos pag umilaw dito sa peak, ibig sabihin, ano na yan, bawasan nyo. Pero yung umilaw na yan, hindi yan peak. BFL yan, para po yan dun sa ano. Yun, so gumagalaw na yun. Isa na lang gumagana kasi itong isa, matagal masira yan. Bumiter. Bumiter tawag yan. Yan. Kaya muna lang sound check mo, DJ Recobs. Yan, namatay. Harap natin isang speaker. Yan. Magkaiba sila ng style. DJ Recob. Yan, pero ng sound check, Idol DJ Recob. Game activated. Magandang quality rin yung boss mga Lodi Kids. Tagan natin ang volume, medyo DJ Recob. 11 yan. Game over. DJ Recob. Game activated. DJ Recob Remix. Ito palang boss. Ito ang likod. Yan ang likod ng mga original. Yan. Model 101. Max power 150 watts. Yan ha. Sana nasundan nyo yung aking abot dito sa quick share at saka dito sa boss. Pinaparis ko lang do sa watts ng amplifier. Dapat marunong din kayo magparis sa watts ng amplifier ninyo. Pakiramdaman din kung ano, pag ano ng volume, wag sagad na sagad basta-basta. Para hindi kagad masira yung ating mga speaker, yung ating mga amplifier. Ingatan po natin mga Lodi Kids. Yan. Made in USA, Massachusetts. Yan. 6 ohms, 150 watts. Yan mga lods. Yan. Itong isa, alam na natin yan kung ano yan. Ano na natin nung nakaraang ano yan, vlog. Nakuha ko sa online to ng 500 mga Lodi Kids. Kaya kinuha ko na kaagad. Pinalalamove ko lang. Nag-book ako. Yan. Medyo nabubulo na naman tayo mga Lodi Kids. Pero okay lang yan. Wala namang... Gaya ng sabi ko mga Lods. Ito ay Boss 150 watts. Yan. Sound check natin nung medyo tanghali. Hindi tayo nakakabulabog dito sa labas para hindi nakakabulabog. Ayan mga Lods.
So ayan mga Lodi Kids, natapos na naman yung isang araw nating pagbablog. Sana kahit paano may na-share ako sa inyo ngayong tanghali. Lagi po tayong mag-iingat mga Lodi Kids. Lalo po, sobrang init ngayon sa panahon ngayon. Yan. Mic test, check, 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 check. Mic test, mic test, 1, 2, 3. Sound check, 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 check. Mic